Hello fellow grower, I'm back again and welcome to my channel, The Late Grower. Now for this video, I'm going to speak using the native Filipino language, which is Tagalog. So if you want English translation, just press the CC button in this video for the English subtitle. Okay, so ngayon po, ipapakita ko sa inyo kung paano magtanim ng bawang. Okay, bawang po ang ating topic ngayon. At ito po ay bawang na nabili sa palengke. Okay, so napakasimple lang para magtanim ng bawang. So in this case, pipili ako ng mataba sa kanila. Okay, mas nakita ko mas maganda yata ang mga piyesa nitong isang to. So dito tayo pipili. Okay, normally po ang bawang hindi naman siya kamahalan, pero dumarating din ang panahon na nagmamahal siya. So mas maganda kung magtatanim ka. Madali lang naman siyang palakihin. At sigurado ka pa na sariwa ang iyong gagamiting bawang pag nakapag-ani ka na. So paano ba pumili ng butil ng bawang? So ayan po, biniyak ko lang siyang ganyan. Pipili ka lang ng mataba sa kanya. Halimbawa, itong isang ito, mataba. Yan. Nakapili na po ako. Ito pang isa. Yan. Iwasan nyo pong magtanim ng payat o maliit na butil ng bawang, kasi po pag tubo ng bawang, dito siya kukuha sa butil niya ng unang sustansya. So kung payat siya, maliit siya, baka po hindi siya tumubo. So ang gagamitin ko po ngayon na eto, meron na po tayong ilan dito, 5. So ang gagamitin ko namang lupa. Ano bang klaseng lupa ang ginagamit para makapagtanim ng bawang? Well, kahit ano pong klaseng lupa ay po pwede naman, basta siguruhin lang natin na well draining yung ating lupa. Ibig sabihin hindi siya nag-iipon ng tubig. Dapat pag dumaan ng tubig sa ibabaw, diretso siyang lumalabas sa ilalim. So hindi kasi pwedeng mababad ito sa tubig ng matagal, mabubulok po siya. So ito pong lupang ginagamit ko, may halo itong brown soil, yung clay soil natin, tapos meron din siyang sinunog na ipa, yung CRH kung tinatawag. Meron din siyang ipa mismo. Pwede nyo po siyang dagdagan ng ipa, kaya ng ganito, para makatulong sa tinatawag na pagiging well draining niya. Okay, so ito po, merong ipa, merong CRH, meron din siyang vermicast, yung pong tae ng bulate na maganda po para sa mga halaman. Okay, so paano ba ang pagtatanim nito? Ayan, ganyan lang po. Pinaghiwa-hiwalay ko lang siya. Huwag nyo siyang babalatan. Tama lang, yung puti, ayan, tanggalin lang. Pero yung kanyang pinaka-skin, huwag tatanggalin. So ang pagtatanim lang po, simple. I-baon lang po siyang ganyan. Okay, ang espasyo po niya dapat 2 to 3 inches. Ayan, 2 to 3 inches po ang layo bawat isa. Okay, so dito po sa laki ng aking pot na ito, pwede ako magtanim ng 4. Okay, so 4 po itong itatanim ko dito ngayon. Ang pagtatanim po, nasa ibabaw yung matulis niya, tapos yung puwit niya na matigas na kung saan tutubo ang ugat, nasa ilalim. Okay, pwede na itanim ng patihayang ganyan, pero mas advisable po na dapat patayo. Okay, yung pointy end po nakaturo sa itaas, tapos yung ilalim na makapal, siya naman yung nasa ilalim ng lupa. Okay, so gaano karami po ang paano natin siya ibabawon? Dito po ang sistema, ginagawa ko sa kanya muna ay tutubigan ko na siya muna para mabasa, kasi po kailangan ng tubig para matrigger yung germination na sinasabi. Hindi na po siya kailangan lunurin, importante lang po mabasa siya ng tubig, and then takpan na siya. Ang pagtatakip naman po niyang ng lupa mga hanggang 2 pulgada lang po, pwede na. Hindi na kailangan maraming itabo na lupa sa kanya. Ayan po, so natabunan na siya na around 1.5 inch na itabon sa kanya. Okay. Ayan. And then tubigan po ulit sa itaas. Ayan. Okay.
So, next na ginagawa ko po ay nilalagyan ko siya ng label. So, halimbawa ito, garlic. Ngayon po ay June 30. So, lalagyan ko siya para alam ko kung kailan ko siya tinanim at kung kailan siya magbubunga. Okay? Okay, pagkatapos po ng mga 10 araw, 1 linggo hanggang 10 araw sa experience ko po, ay makakakita ka na ng sibol. At ito na ang itsura niya pagkatapos ng 3 linggo. So in this case po, ito, ang bawang na ito, itinanim ko nung June 8, 2018. So ngayon po ay June 30. So 22 days. So 3 linggo po ang edad nitong bawang na ito mula nung itinanim ko siya. So sabi ko nga, yung sibol niya, mga up to 10 days bago siya magsibol. So ito po, 2 weeks na itong growth na ito. Bali. Ngayon, anong klase ng fertilizer ang kailangan para sa bawang? Okay, ang bawang po, malakas ang pangangailangan niya sa nitrogen. So paminsan-minsan po, sa akin, minsan sa linggo, wiwisikan ko siya ng ilang butil ng nitrogen. So, gaya lang po na example na to. Ganyan lang po kakaunti ang inilalagay ko sa kanya kasi medyo mataba naman yung lupa dahil may halo naman siyang vermicast. Kaya lang, kailangan niya po ng mas mataas na porsyento ng nitrogen. Kaya kailangan po natin siyang bigyan ng urea every now and then. In my case, weekly po kung magbigay ako ng urea. Ngayon, ang susunod nating tanong, gaano katagal bago mag-harvest ng bawang? Well, ito pong bawang, commercially, nahaharvest na ito sa loob ng 4 na buwan mula nang itanim. Pero dahil ako po nagtatanim sa garden lang, so normally ito may aabutin ng 5 buwan hanggang 6 na buwan bago makapag-harvest. Paano natin malalaman kung pwede na siyang i-harvest? Pagka po natutuyo na itong kanyang mga dahon, naninilaw na siya, at mga 5 buwan, at least 5 months na siya, 6 months, ayan, pwede na po siyang i-harvest. Okay, so yan po ang aking mai-share pagdating sa pagtatanim ng bawang. Mas maganda po na sa bawang magtatanim tayo kung gusto natin magkaroon ng regular na ani, kasi kadalasan po ito ginagamit sa ating pagluluto. Siguro every month or every 2 weeks magtatanim ka ng bawang para pagdating ng panahon, sunod-sunod din yung pag-aani mo sa kanya at hindi ka maubusan ng bawang, so hindi mo na kailangan bumili. Okay? So maraming salamat sa panonood and hope to see you in my next videos. Bye-bye!